Central Luzon, Maya Paldo, Probinsya Pampanga. Ako po yung kaya kayong Talasuyo, JM De Jesus. At live na live po tayo ngayon dito sa bayan ng Santa Ana dahil nagaganap po ang kauna-unahang Most Outstanding Pimpeño Awards 2025. Kanina nabanggit natin ano nga ba ang ibig sabihin ng Pimpeño. Ito po ay nanggaling sa salitang Pinpin na kung saan ang unang pangalan ng bayan ng Santa Ana. At kanina nabanggit ko din kung sino-sino ang mga mabibigyan ng Most Outstanding Pimpeño Awards. Ngayon makakausap natin, dumating na sa ating red carpet ang isa sa mga awardees. Kaya tawagin natin Mr. Allen Tidizon, ang ating Most Outstanding Pimpeño Awardee for Culture and Arts sa Cinema. Sir, kumusta po ang inyong araw ngayon, ngayong araw ng Huwebes, July 24? Siyempre, lahat tayo excited. Kami excited with my family dahil first time parang ito yung Pimpeño Award ng Balan Santana na dito ako pinanganak, dito lahat nangyari, kumbaga dito nag-start. And always make it a point na pupunta ako every week dito. And wife ko, taga Santa Ana rin. And siyempre, mami ko. Lahat kami taga dito sa Santa Ana. Kaya it's a special day for all the Kapampangan and taga Santa Ana. Sir, how does it feel nung nalaman nyo yung balita na isa kayo sa mga awardees dito sa pinakaunang Most Outstanding Pimpeño Awards 2025? Kaya nakaka-proud na napasama dito sa Pimpeño Award dahil first time nila, tapos ako pa yung kasama dito sa Most Outstanding Pimpeño. So nakaka-proud siyempre dahil alam naman natin na napakalit lang ng taon ng Santa Ana pero may mga ganito silang klaseng awardee, no? So nakakatuwa, nakaka-proud dahil hindi naman lahat nagkakaroon ng ganitong klaseng pagkilala sa mga Kapampangan, especially sa mga taga Santa Ana. So siyempre, nakaka-proud. Sir, tatanungin ko lang po, gaano ba ka-importante ang ating art form, yung sa kayo ay isang aktor sa Pindilahang Tabing, gaano ka-importante na hanggang ngayon ay sinusuportahan ng ating mga kasama dito sa Santa Ana na kinikilala pa rin kayo bilang isa sa mga tanyag na aktor ng Pilipinas? Siyempre, nakakataba ng puso, di ba? Dahil dito lang start, nung bata ako, na hindi naman ako, family ko, hindi namin na-expect lahat. Hindi ko na-expect na maging magpag-artista ako. And until ngayon, sumusuportahan pa nila ako ng mga kababayan ko dito sa Santa Ana. And proud, alam ko, masaya ako dahil proud sila na kababayan nila ako. And minsan nga, parang pagbumunta ako sa Santa Ana, nag-search kami. Parang first time nila ako nakita eh. Akala nila minsan hindi na ako umuwi ng Santa Ana, pero every week, nandito ako, umuwi ako sa nanay ko, tapos sa church kami every Sunday. So, maraming salamat sa aming lahat ng mga taga Santa Ana na sumusuporta sa akin. Ngayon sir, nabanggit nyo kanina na pinanganak kayo dito sa bayan ng Pinpin o ngayon ng Santa Ana. Ano po ang napansin nyo sa hinaba ng panahon, nagiging maganda, nagiging progresibo ang naturang bayan? Kasi before, parte po ito ng bayan ng Arayat. Ngayon, gumagawa na po ito ng sariling pangalan dito sa ating probinsya. Hindi na sa ating probinsya, kundi sa buong Pilipinas. Siguro dahil isa sa mga religious people, yung mga tao sa Santa Ana. And naniniwala ko sa the more na maraming nagdarasal, maraming bless yung mga tao dito. Kahit na alam natin, maliit lang yung Santa Ana, pero ngayon parang nag-start na yung pagiging progressive ng bayan, no? And sa tulong na rin ng ating bagong mayor, siyempre, alam natin, si Mayor Dina Labong, marami siyang magawa sa ating bayan. And we're looking forward for that, no? Dahil alam ko, hindi lang sa Pampanga, sana sa buong Pilipinas, makilala yung Santa Ana para mas maging proud yung mga taga dito. Bilang taga Santa Ana, siyempre proud ako na ipagmalay ko na taga Santa Ana ako. Sir, panghuli na lamang po, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang pasalamatan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Santa Ana at itong mga ating kasamang mga magagandang mga kababaihan na ito, ang inyong pamilya po. Yes, siyempre, unang-una, pinapasalamatan ko yung nanay ko dahil kung di dahil sa kanya, wala ako dito ngayon. Nakaka-proud na sila yung magulang ko and siyempre, wife ko, taga Santa Ana rin. Na purong-purong Kapampangan din. Kaya yan, si Cristel, si yung wife ko na walang sawang sumusuporta sa akin.
walang sawang nagbibigay ng inspirasyon, nanay ko, wife ko, sabi, mga kapatid ko, and of course, mga anak ko, sila yung dahilan kung bakit nandito ako ngayon at patuloy na gumagawa ng mga bulong pelikula, pinagbubutihan ko lalo yung career ko para sa kanila. Yan, sir, maraming salamat ang Mr. Allen T. Dizon, ang ating awardee for cinema. Sir, have a good night and congratulations for a very well-deserved award po. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ayan po, isang proud ng Pipeño ang ating nakausap at nakita natin kung gaano siya ay pinanganak dito sa bayan ng Santa Ana at hanggang ngayon bumabalik siya dito sa naturang bayan at pinarangalan siya mismo ng lokal na pamahalaan sa kanya naging ambag bilang pagiging aktor sa Pinilahang Tabi. Ngayon, makakausap naman po natin ang ating Most Outstanding Pipeño Awardee for Sports, si Mr. Michael Angelo Miranda. Yun naman sinabi sa akin. Sana nagkaroon lang ako ng konting no? Pero, sir, how does it feel nung nalaman nyo po yung balita na kayo ang napili bilang Most Outstanding Pipeño Awardee for Sports? Siyempre, masaya. Matagal ko na rin parang hinahangad na ma-award kasi matagal na rin ako sa PBA. Buti nanalo si Mayor kaya salamat sa kanya at in-award na rin kami sa araw na ito. Sige sir, tatanungin ko na kayo, gaano ba katalentado ang mga Pipeño before, ang tawag ngayon ay mga taga Santa Ana, sa paglalaro ng basketball? Gaano kahalaga na ang mga Kapampangan ay binibigyan ng recognition pagdating din sa sports? Sige sir. Siyempre, di naman madali makuha yung ganitong award tsaka yung pag bubutihin mo rin yan, siyempre, sisipagan mo, di naman bibigay basta-basta sa iyo. At lahat ng Kapampangan, alam naman natin na magaling sa sports, hindi lang sa basketball. Ayan sir, nung nalaman niyo yung balita, siyempre overwhelmed, surprised, and siyempre masaya tayo. Pero ito ba ay nagkaroon nag-ignite ba ng bagong inspirasyon sa inyo para kumbaga pagbutihin at kumbaga magkaroon ng bagong pangarap bilang isang Pipeño? Siyempre naman, siguro tuturo ko na lang din sa mga anak ko kasi ako medyo patapos na rin yung career ko sa PBA So ganun lang gagawin ko siguro, i-guide ko yung family ko, yung mga anak ko. Yun lang. Ito pa sir, magkakaroon ba tayo bilang tayo nakilala na bilang Most Outstanding Pipeño Awardee magta-train ba tayo ng mga kabataang taga Santa Ana upang sila naman ang susunod na henerasyon na sasali at itataas ang bandila ng Pampanga pagdating sa PBA? Oo, madami naman dito. Bahala na yung mga nanunungkulan natin dyan. Kung patawag ako bilang makatulong sa kanila, wala namang problema sa akin yun para tumulong. Sige sir, panguli na lamang po, bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang pasalamatan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Santa Ana ang inyong mga pamilya na suportado kayo hanggang ngayon at syempre sa lahat ng ating mga manonood na talagang kahit sa hardcourt hindi nila kayo pinapabayaan suportahan. Siyempre, papasalamat muna tayo kay Mayor Dinan Labong sa mga nanunungkulan dito sa Santa Ana. Siyempre, sa family ko na lagi nakasuporta sa akin. Yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat ang ating Most Outstanding Pipeño Awardee sa sports. Ayan, sige sir, have a good day and congratulations sa very well-deserved na award. Ayan, mga kabalen, medyo nangawit ako ng konti pero ako very happy ako na nakakausap natin isa-isa ang ating mga Most Outstanding Pipeño Awards dahil nakaka-inspire yung kanilang journey, hindi lang dun sa kanilang mga pinagdaanan sa buhay, kundi yung sa kanilang pagbabalik mismo dito sa bayan ng Pimpin o bayan ng Santa Ana. Ang ating makakausap naman ngayon, ang ating Most Outstanding Pipeño Awardee para sa Government Service, si Ma'am Cecilia Canlas. Sige po, hintayin na po natin si Ma'am Cecilia bilang ito pong ating kaganapan ngayon ay napakaganda dahil nakikita-kita yung mga dating magkakaibigan, yung mga magkakapamilya dahil alam naman po natin dito sa bayan ng Santa Ana ay talagang magkakakilala ang mga tao. Kaya naman nais nating malaman din kung ano ba ang mga sentimiento ng mga ating awardees simula doon sa kanilang pagkatanggap nung balita na sila ay bibigyan ng parangal ngayong araw, July 24, 2025, dito sa pinakaunang Most Outstanding Pipeño Awards. At makikita natin, napakaganda ng mga kasuotan nila. Sila ay naka-Filipiniana dahil ito ay nagaganap din dito sa likod lang mismo
ng munisipyo ng bayan ng Santa Ana. Kaya naman sa lahat po ng mga nanonood ngayon, syempre pwede po tayo magbasa-basa at alamin ano ba ang naging kumbaga history ng mga awardees natin ngayong araw. At ngayon, kakausapin naman natin ang ating isa pang awardee. Okay? The chairman of our most outstanding Pimpeño Awards. Ayan. Ma'am Leilani, yan. Ano po ang naisip natin kasi ito po ang pinakaunang most outstanding Pimpeño Awards. Kasi nakikita po natin ito sa ibang bayan, sa ibang municipalities. I think it's high time na magkaroon po ang bayan ng Santa Ana since ito po ay isa na ding progresibong bayan. So, gaano po kaganda at gaano kahalaga na meron na po tayong isang event na magbibigay ng kumbaga parangal sa lahat ng mga anak ng Pinpin, mga Pimpeños. Opo, pwede ka pa. Okay, sige. Maya pagat panapon ko, kaya kayo nga, kalupan ng sinabi mo, it's about time, no? So, masanting nga po yung award ceremony ini. Actually po, may push po kanina, yung kaya katamo pong kagalang-galang ang mayor din ng Labong, okay? So, baluta naman po yung Santa Ana, meto yung malating balen, no? Dati, tamo Pinpin, balen ng Pinpin. Pero, dakala po rin prominenteng taong manibatang King Santa Ana. Daw ding aliwa po, may wala na lang. Pero ngayon po, sana po bilang kauna-unahan award ceremony, kareta pong kaya katamong emu matienakan, magaling at mayap, no? Tiga Santa Ana, Kabalen Santa Ana, metong niya pong paralan nini, bang kanita ipakita mo po, emu po yung buong Pilipinas, pati na yung buong mundo, na hanggang malatiya po yung Santa Ana, mag-shine niya po. Insala na po, maliwanag ya, masalaya. At dakal mo po kabalen, na dakal accomplishment, whose accomplishments actually is worth emulating. Karen kaya katamong kayanakan. So hopefully po, this is the first. And I know, with this first, adaos tayo po, sunod-sunod na po yan, no? So sana po, suportahan tayo po in search ini. At balo ko po, rin kaya katamong kayanakan, maging yung instrumento o paralan nini, bang kanita mas maging masigasig, magsikap tamo, mo po para apasantin kaya katamo sariling kabiyayan. Pero bang kanita, apakilala tayo, ing Balen Santa Ana, Balen ng apong Wakin at apong Santa Ana ng nuka rin, din kaya katamong kayanakan, din kaya katamong kabalen, lamo, mangayap, nune, malugod, King Diyos, malugod king pamilya, at akakita mo ni magsilbi lang sala, nuka rin laman miras. Dakala, salamat po. Balo mo ma'am, very inspiring laretang salitang sinabi mo ngayon kasi balo tamo king panahon na ini milabasan mo ining milabasan aldo ating habagat may kain So kumbaga meto ya mo sigurong paralan mo ni ibang uplift tayo yung spirit na ning katamong kayabe kining Santa Ana. Ngani po kutang ko nanoing special kay ni kaya katamo pa kamo mo ng most outstanding Pimpeñanos awards kasi balo tamo maluwat ya pong pag-isipan nini mga nano tamo po pinili rin kaya katamong awardees kasi balo ko po masagli yung kaya katamong proseso Kenny. May kasakit tamo muna man siguradong mamilo nila ng award ng tamo. Pero di nyo kami pong idea makanano ya po yung kaya katamong gewa mga natamemili ang pong makanano ya kaulaga ang pong nano yung pagkaaliwan na po nini karing aliwang award giving bodies. Okay. Actually po, considering na ini po yung mumuna, tsaka limited mo in time, matinta mo, baka nita talagang masusita lang panigararan, din kwalifikasyon na rin kaya katang mapili. Pero, sigurado mi po, na rin pong kaya katamo yung award, as the first awardees ni kaya katamong outstanding Pimpeños, ala pong maka-question karela, all in their own respective right, haligi no po. Pag sinabi mo lang, kakilala dala at nobody can contest, nobody pwedeng ala sigurong tao makakontest, makakontra kasi kilala pong kilala rin yung karelang lalangan. So ita mo po yung lalawenta mo muna itang pamibiyeda, itang integridad da, no? At itang karelang pangatao. And I know in their respective field also, they shine in their own respective way. So I know being the first, talaga pong diyaning maslag lang tala rin kaya karelang kanilang field of endeavors. And I know
In a little while po, ang aking show po, kayo po mag-agree kayo po. Kaya kami pong board, no? Okay. Sige po mama, ngayon po siguro di nang talang chance ngayon huling magsimula ta na po yata. Mapota, balikanan tayo po yung mama, bakang tabalo tao pa nung mga nanya kasantingin ng mismong programa. Dintang na po yata yung Mayor Dinan Labong. Sige po ma'am, bakang ta po akasabi ya pong masalese po ta. Ayan kabalen, nakita natin, ikita mo na makanano ya kasantingin nasa naning programang iti, ban kanita, balo tamo na makanano ya kahulaga, in kaya katamong gagawan ngening aldo ngayon. Sige ngeni, pakasabihan tala po, rin kaya katamong, sige kabalen, rin kaya katamong mutsa ning Santa Ana. Sige, ikita mo kabalen, kasabi tayo na lang din detang kaya katamong aliwang awardees at syempre, burita mo nga abalo mo naman, numakananya kasanting, kaya katamong kalagoy, kaya katamong mutsa ning Santa Ana 2024. Ayan, Kapampangan, sige. Kumusta yung panamdaman mo ngayon na at suka king piyaka mo munang meto nga sabi tamong prestiyosong award-giving bandi kimbalan na ning Santa Ana kasi baluta mo na marakal na makikilala kayo ni Barangay Santa Ana and I think it's high time na tinan lang kumbaga pagkilala rin kaya katamong kayabe kayo ning Balan Santa Ana. In panamdaman ko po, I feel very happy and honored, especially kami po, invited kami pong Mutyaning Santa Ana 2024, kayang pinakamumunang Most Outstanding Pimpenyo Award, King Balen Santa Ana. And masaya kami po na, tsaka kami po ngeni, kaya bedeng Pimpenyos po. Ano nga sabi mo nung ikitmitang listahan daring sablang bedina na galal ngayon bengi ngayon kasi ikita mo kaya nila din kilala nila anyang simulat sa pulpa. So ngayon sabi mo ba na may miyela talagang inspirasyon ng pong tinasde ing balor na ning Balen Santa Ana? Yes po, tinasde po yung Balen Santa Ana dahil po karela mas lalo yung may kilala ing Balen Tamo at medina niya pong pride ing kakatamong municipality. Ayan, sige pakisabihan tayo na. Na ano naman panamdaman mo na ngayon Aldo at suka kayo kumbaga peka masanting ka programa kayo ning Balen Santa Ana kasi kilalanan tala ring apulo nga kumbaga anak na ning Balen Pinpin before ngayon ni Balen Santa Ana karing karelang sablang binyeng galal kayo ning kaya kayong Balen. I'm incredibly happy po na may invite kami po kayo ning makanining okasyon kayo ning Santa Ana. Ayan, sige. Nanay, mensahe mo ka rin sa Balang Manalbe, ka rin kabalenta mo kay Santa Ana na talagang isipan da. No, nila ba rin bidinan galal ngayon Aldo? No, kanala ba ka-importante ining gagawan tamo ngayon? Sige, sige. Kayan tayo, pota pakibaluan tamo, pakisabihan tala pa rin aliwa pang awardees kay Most Outstanding Pimpenyo Award. Sige, dakala salamat ka rin mga lagot namong kayabe. Thank you so much. Sige. Makisabi tamo pa karing aliwa pang akayabe tamong ening Aldo present kening Most Outstanding Pimpenyo Awards. Lawin tamo nun ninong akasabi tamo susunod. Pakisabihan tayo po, ausan ke Miss Rodora Nakpil or Honorable Rodora Nakpil yung kaya katamong Municipal Vice Mayor. Vice, congratulations for this very, very beautiful and meaningful ceremony that we're having today. Ngayon po, buri ko po nga balo, makanano po kaulaga na yung Balen Santa Ana kasi ito po yung first ever Nabidinan niya po nga kumbaga galal, banwa-banwa rin kaya katamong anak yan ni Balen Santa Ana. Oh yeah, very important yung anak. First, even though we only had 12 days for the preparation, and we have to go through the nominations, the selection process. Pero very important siya to give recognition. Karetang performances da, kareng works da, kareng passion da, calling da, ren kaya kaming kabalen. Because in so doing, it's a reflection ning Balen and also the Pimpeños, ikaming kabalen da. So we are truly grateful because we ating yang anak ingapong Sanwa, ingapong Santana, who have excelled in their chosen field of profession, calling, and passion. So very important siya. And it becomes, they become parang models or inspiration kareng anak tamo, despite nung no karilaman many batan, yet you could carve your own name wherever you are.
Kasi some of the awardees namin, they're in the States. May mga director ng PGH, sa business entrepreneurship. She has the Dollar Hits, which is renowned in the US. And of course, our Archbishop Emeritus. Impag maragul may mula-mula. Iapong seto, lalo na yung Santana, kebalwan niya kareng mapangadi, relihiyosong tao. Anya, it befits the fact na we have Archbishop among seto. And then very varied in culture me. We have Among Kao, kay literary arts. We have Allen Dison. No questions asked kasi, I mean, he has received numerous awards. Not only here in the Philippines, internationally, globally. And he comes from this very small town of Santa Ana, one of the smallest town in Pampanga. And yet, we have this. We have Allen Dison. Marakala pa rin. Wrap it up now. So thank you, no, CLTV. We hope to do this yearly, if not every other year. But we thank you for being here and covering this event. Ne? Dakal po salamat. Dakal pong salamat kay katamang Municipal Vice Mayor. Sige po, have a good night po. Pota po balikan pa kayo. Thank you po. Pasibaya ako po yung JM De Jesus. Mag-umpisa na po yung kay katamang Most Outstanding Pipeño Awards 2025. Oday nagpil. Di kaya katamong konsehales, mapaling pamananggap, ing babyemingan kaya kayo. This is the Most Outstanding Pipeño Awards 2025. As we are set to begin our program, we would request everyone to please settle on their seats. We are ready to begin with our celebration in a few moments. As we await. For our other guests, we are glad to announce that we have available welcome food for everyone on each of your tables. Eko po mikakunong mga at magmerienda kabang panayan tayong magumpisa ing kakatamong makasalaysayan ang pong makuleng selebrasyon ngening Aldo. Pasibayo, kaya kayungan po, maya pagat panapon at masayang panyatang.
mabilis at maluwag ang transportasyon. Mga daang daluyan ng masiglang kalakalan, maunlad na daungan ay sa subig matatagpuan. Mga bagong paliparan, ang Clark ang una sa listahan. Yeah, mamumunot mamamayan, progreso ang layunin at kaunlaran, at masaganang ekonomiya. Nueva Ecija, Bulacan, makasaysayang Tarlac at Bataan, sumabay sa alon ng Zambales at Aurora, tikman ng masarap na luto ng Pampanga. Tara na, halika na, dito tayo magsama-sama. Halika na, tara na, dito ay masaya. CLTV, sa CLTV, sa CLTV, sa CLTV 36, sa CLTV, sa CLTV, sa CLTV, sa CLTV 36. Sumama ka sa akin, tayo ay mamamasyal. Magagandang tanawin, masasarap na pagkain. Kanlungan ng magigiting, makikinang na bituin. Yeah, hinumbog ng panahon, iba't ibang pinagmulan, ganito dito sa Central Luzon, Pampanga, Bataan, maaliw sa mga pasabog ng Bulacan, Tarlac, Zambales at Aurora, tricycle na biyaheng Nueva Ecija. Tara na, halika na, dito tayo magsama-sama. Halika na, tara na, dito ay masaya. CLTV, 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 CLTV 36, sa CLTV, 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 CLTV 36, sa CLTV, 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 CLTV 36, sa CLTV, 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 CLTV 36. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko. Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next stage. Oh my God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko. Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung
chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage.